645 po. Sige. Eto po. Thank you po. Ay, teka po. Salamat po. Happy New Year dyan. Opo. Teka yung Grab. Yes po. Sige po, sakay. Sige ate. Okay. Ate, bilis ate. Sige po, good evening siya, ma'am. Good evening. Hello po. Okay, sir. Yan na. Good na lang po. Okay po. So cool. Okay. Ganda ng stocks yung mga So cool ang taxi. Salamat. Thank you. Thank you. How you appreciate my taxi. Okay. Last picture niyo. Do you have Facebook? Yeah. Do you have Facebook? Ah, okay. Tell to your mom na lang. But I have camera. Oh, camera. But I have camera. Okay, that's good. Oh, you follow my page here, over here. There. Tell to your mom, you have to follow my page. So you will know me, sir. Sige. Taxi Joe Rides, okay? Mommy's that number. Okay. You watch out my videos, okay? Huh? Thanks. Okay. Okay. Vlogger din po kayo? Yes po. Opo. Yeah. Okay. Tiga saan po kayo, sir? Taga Santa Rosa, Laguna. You know, welcome yung mga tiga Santa Rosa, Laguna. Please enjoy your stay, sir and madam. Opo, malamig po ang Baguio. Okay. Yeah, marami mga followers ako dyan eh. Santa Rosa, dyan sa may Enchanted Kingdom, ha? Yung mga employees po dyan, yung mga ka-rides out there. Okay po, hello po kayo dyan. Okay. Kailan po uwi nyo? Kailan uwi nyo? One. Ayun enjoy na kayo sa Baguio, sir, ha? Madam, follow my page. If you need some kind of place to stay like transient house, you can rely on me. Like hotel, condominium, condotel, apartment, even rest houses, okay? May mga unit din ako dito sa Janek. Ngayon po, meron din akong second assistant sa ating mga ka-rides out there, yung tour package ko. Okay? City tour at saka outside city tour. May dala kayo sasakyan? Meron po. Yun lang. Ayun lang. Wala pong parking. Pero minsan kasi iniiwan nila yan. Tapos tinutur ko sila. Okay. Yan, para mas okay.
inside Baguio, from 8 or 9 o'clock a.m. until 4 to 5 p.m. That's 5K. Sulit kayo doon sa maghapon. Morning and afternoon. Ano, sir? Ngayon pa, Ano po yung ano nyo? Lahat yung room po. sa John Hay? lahat po. I mean, Lahat po ng tourist spot. I mean yung room nyo sa John Hay. John Haycom, meron tayo dyan, pero Accommodation? unit po. Malaki po, house po. Okay. House po. Magkano siya, sir? Nasa 25K, pinakamababa. Meron tayong 50, 60, 70. Okay. Yeah. Ngayon kung gusto, Per day. yes po. Yeah, per day po yun. Punta kayo na Atok, maganda sa Atok po. The best ngayon doon. Ino-offer ng Atok, nagtutour din ako doon. For 6K, 2.5 hours ang going there, magro-road trip kayo. Ang ganda. Oh. The best. Northern Blossom, okay? Yan. Christmas Village lang kayo eh. Dito lang kayo eh. Opo. Okay lang Kids po lang. yan. Oh. 2 hours po yung sa Atok. Opo. Tapos 2.5. ano po siya, sir? Northern Blossom saka Mount Olis ang pinupuntahan po doon. Okay. Sir, papapicture ako sa'yo. Baka Oh, artista ka pa. Sure, why not sir? Why not? One more time. Sir, ako rin ha.